sa another episode na to karon. So atong episode lain na pud karon ang atong buhaton musuro ta sa South Town Center. So kauban ako si Vin. So siya sa kauban ako atong neto tao sa Aguinaldo Waterfall. So kasi na event. Kasi event karon. May naman daw na si Alvin Richards. Alvin, ikaw dili ka sa Alvin. Lano, kanino tiya sa Alvin? So ang nadia kandi Isra. Hindi Isra pero dili siya si Alvin. Ayan. So ato tan-awon ko sa mga activity na sa sulod sa South. So ato suluyan sa sulod ha, tanaw na to sa pangita mo. I-check po dato kung ang mga wishers or katong mga fans ni Alvin nga nakakaroon sa South Town Center nag-shopping kung sa ilang mga reaction or sa ilang feeling na makita na nila ilang idol. Pero ako alam ba, kahit nga nag-exode nila niya, ikay maaan. Why? Isa no, simple sa inaalam. Wala po. Hinisad kay niya. Ayun no, niya nakaana guys. Pwede na guys. Sige, ato i-check. Ha? Let's go. Ayan. So guys, padong na ningat to. Tanawin ko na naman kung sa'y panghitabo dito sa Loyo sa ilang stage. Ganat, hindi to kahit istado. Di kayo. Ayun guys, so padong na tangat to sa area kung asa katay lang ilang nga event. So nata karon sa grocery diri sa South Town. Daghang tao karon no. Tapos kung gusto man mo sa may problema kay daghan sa kay mo mapalitan diri. Actually daghan ay usually pag ganahan ko og mga kanang lutong bahay or something area ka sa South Town. Isa ang pagpahilot na ako kanang massage diri pod. So ako kauban awa. Ayun, so kaya. Ayun guys, so pag nakadiri sa South Town, di ka maproblema kung sunod ka o mga sunod ka diri sa mall. Kaya nga no, kung gutumon ka, nasa may daghan ka na yan. So since nga wala pa man magsugod, ang magibuhat sa ako ang bali is namalit ni og siomay. So tilawan natin ang siomay diri kung nabili ang siomay. Para nilinya ko sa so naglinya pa siya. Kaya giboringan man og gulat. So kung ay mga idol di mo magutman, for sure mabusog yun mo kailangan mo mapilian ng mga kanta. Ayan. Hang. Ang gano. Sarang ako sabi yung siomay. Kung gusto kaya naman siomay, pero hangra ba kayo? Wow. Siomay, Japanese siomay. Japanese siomay din. Oh. Feel na ako, nakatanong sa sino. Kayo. My God. Ha. Wa. Hilig ko sa word no. Hala. Mas hang siya sa akong bagoong. God. My good. Nag-start mo. Nag-record ka? Oo. So, ako tanaw na. Sige, so mag-interview ta. Tawag ko sa mga reaction nila ni mama o papa. Di. Ay, so sila ang mga nagduma diri. Oh, mga gwapa. Grabe na. So, mga fans ni so, ano sa mga yung feelings ka? Ay, guys, si Sirly. Wait, sir. Si Sirly, morning organizer, tanan-tanan, consultant, everything na ano. Ang powerful yan. Yung si Sirly. Tingnan ako guys, tama ko ikikisa ito, ipauna mo nga Japanese siomai.
Wave sa tayo ka ba? Wala pa gani. Just around the corner, home to the south. Ayan guys, so ito nakita ganina sa gawas ha, pero wala kilabot ang sulod. Tanaw na to, the resort sa South Mall, naapoy naghulat. So, kaway guys! Nara si Alvin, no? Ayan. Sina na to? Sa mga name. Ikaw. Ryan. Ang uyab ni Aldin na uwaw. Tago. Ayan, so si Aldin din ang naakaron. Tama ba? Flashers. Okay, yun. So mara siya guys. Tama ba? Kamo Paul? Sa asa mo? Ay, medical team. Ay, sorry na. Sila na yung interesado. Para lang kaganti. Oh, guys, mga lang yun si Catherine Gracaza. Kung asa si Aldin, tuas niya. Nakatara ka sa balay. Atong ino si Aldin. Oy, hi Aldin. Dapat masoroy ka sa kuhaunin mo, dadon mo sa inyo ha. Naintindihan ba niya? Hindi sana. So, kailangan dalhin mo ito sa bahay mo minsan man lang. Kasi sinusundan ka raw niya kahit saan ka may show or mall show. Fans daw. Ayun o, fans. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, Ben? Si Arian daw. So, ano lang, nakisali na rin si nanay. Halika, magtatanong tayo. May nakaupo dito. Mag-nosebleed siguro sa Tagalog. Patay juga dia, Dok. Tagalog. Mga palitan. Alin lang. Okay na niyo? Nakapat. Ano naman niyo? Napao. Kanina na mo? So, Aldin na, simula alas 2. Yung time call mo dito, 5. Pero 2 p.m. pala, dito na sila nakaupo. Nakala ni-invite mo rin to. Pag may coming up na ano ka, bigyan mo na rin. Kaya saan kayo? Dito lang? Malapit lang? Somewhere? Naka-on ko? Ha? Nakawan mo nga. Asa naman sudah? Take over ko ha. Kagilaay na si Aldin. Bes, baka nag-andar, bes. Ayan. Sina ni baby? Bawa lagi mo. So from Danilia to South Town. Nag-shopping na mo? Pag-shopping sa mo? Ayan. Samtang nagulat mo pag-shopping sa mo. Kami na nga na make show may. Si Alden na to palibrehon. Pangatan na sa buto sa iyo. Ayan. May bintay. Ano? Guys, palapit lang ako. Naka naka-rate. Sige, mauwaw mo. Oo, sila. Tamo, mauwaw Japon mo. Tara si Aldin to. Aldin. Mauwaw sila. Talisay na mo. Talisay na sila. Naka-access na nisa. Tama na? Okay, bigyan. Parang Aldin. Cancel. Ayun, sa ating interviewin siya.
sa South Town para mag-shopping at the same time para magtanaw ni Alvin. Sakto? Ayan. So, fans ka ni Alvin. Yes, let's get it ended. Super. Hoy, Alvin ha. Nag-travel pa yan para lang magkita ka. Ayan. Saan pangalan mo? Mackenzie. Ha? Mackenzie. Mackenzie. Hirap mo na. Ayan. Lucky na lang first. Maki. So then, The zero is here. so while waiting sa tang nagulat ka, ang ilang ibuhat na sila yung program. So, pa-contest. So may pa-contest sila before right si Alvin. Hey, contestant number 4. Wow. Contestant number 5. Start looking like oh yeah. What about God knows I try to feel happy for you. Know that I am. Even if I can't understand, I'll take the pain. You never enough. Never enough for me. I'm suffering, but we'll all stand together. There's one time, but now we're getting behind. Stand up for love. Stand up and hear me sing. Stand up for love. Darling, that in my life I will see until hopelessness. Maybe my love will come back someday. Hearts will find their way, but Aahin ko pa dito sa mundo. Wala nakikita, di totoo. May hindi ang likuran at taglay ang tanong ay kailan. Bakit di natin isabot ang pagmamahal? Mga kapuso, please welcome 1, 2, 3, tanan! Alden Richard!
Huli natin sa atin na may ating palaran na sabi. Ayun, mauna siya ka, ay na nakagubot din rin. So, pag naon ni Andy, nakagubot yung mga fans. As you can see, siya sa stage siya. Ano rin yung other body niya. So, nalitan lang siya kung kaya nakisa. Pero ano, super successful. Siyempre, iwala po siya sa gano'n ngayon ng iba. Salamat po sa mga nagpapay, mga kapalaw. Ayan, siyempre, sa mga nagpapay. Isa pa isa bang kabot! Alright, nakawagin ko rin. Isay na to guys sa akin sa tamang picture. Thank you so much for having us. I'm a YouTuber. Hello po. See you soon. God bless. Alright? Okay, God bless. Alright. Again, maraming salamat mga kapusong Cebuano. Ayaw sa magkalimot. Tarong July na ang The Clash. At ang episode sa Balitang Bisdak, kauban si Alvin Richards. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. God bless everyone. So, mauna siya guys ang naitabo diri sa South Town. Center sa Taytay Branch. Ayun. So, daghang salamat sa mga nitanaw. Ayaw pagkalimot ka mag-like, subscribe, and then share. Comment po para sa inyo. Kung idol ninyo si Alvin, then comment and share. So, din lang sa wala akong kasabot pasabta ko YouTube channel. So, magkita-kita ta sa sunod nga episode. Bye-bye guys! Please watch the class sa July po. Please support me po. Thank you po. Ayun, support them. Moment guys ha, kaya nagkagubot sila. Ay! Oh my God! So guys, ano si Mia? Okay, invite them for South Town. Hi, this is South Town Center Mall. And then we'll have a coming event coming June. And 17 for Daddy Photo Show. Watch our car show that way. Ayun, thank And you! thank you. And Basta, visit South naman Town, din yeah. kami. Ayun. Thank you! So, yung nana diri sa South Town guys. So, kung artista na diri, grabe yun puno. So, tanan, ayan. Wait naman! Ako kauban, di paningot na. Kami mo pa siya. Bili siya si Alvin kahit feeling lang. Yan, mga na siya pagkahuman. Napapadyon nila yung appointment at tuhod. So, ang dagway niya, hapon. Pero imo dyan, pasagdan dyan nila, gakurog ang akong tapos. Tapos ito ang kasi, bahala ka niya. Ah, okay. Oh, sa kanina sa office, no? Ah, okay. Mga OGT diri. Tapos, estudyante ko na ako sa una. Hindi na rin sa litan na una ko. Ano ka gawin? Invite sa South Town. mga kapuso, always visit South Town Center, the mall 19
Aldin, local. Dali do. Si Aldin, local. Local. Si Aldin. Lagi nay pareho gamay. Bale ang yang similarity is ang dimple lang. Pero ang problema is kutubra sa dimple. Sige, tagtagay mong kamot. Atubang din niya, smile. Hindi siya matubang guys. Pero naka-smile. Sige, usap. Local. Si Aldin.